isa't isa. Kasi noon parang laging, kahit na pangatlong pelikula na namin, parang lagi pa rin kami naiilang, laging hindi pa rin kami sure sa isa't isa. Ito, pag hinawakan ko siya, hinawakan niya yung balikat ko. Yung alam mo yung may security na, may comfort na okay, alam na natin yung ginagawa natin. Kasi dati talagang hindi pa namin alam kung pwede ba, okay lang ba. Lagi kami kailangan. Kaya may bed scene sila. Hindi, ito, mas ano na kami. Mas super, I guess we've reached a level of comfortability na we know how to handle scenes if we need to be sweet, if we need to fight, if we need to be awkward with each other. Ano na, dati sobrang nangangapa kami sa isa't isa. Ngayon, surprisingly, mas andali. Mas madali kami magtrabaho sana mag-translate yun. Sana makita nila yung maturity ng love team namin na more than a love team, parang became a partnership. Parang makikita mo nila, uy, mag-partner sila sa scene na to. It's a give and take. It's a parang very equal. Yung binibigay niya, binibigay ko. Yan. Mas sure kami sa isa't isa dito sa scenes na ginawa namin. And sa Alex naman, how was it working with your ate? One of the worst experiences. Hindi, okay. Kasi dahil ate ko siya, alam ko naman siya kung paano siya as an ate sa loob ng bahay. So nakita ko siya kung paano siya sa trabaho. And same pa rin naman siya sa akin. So maganda. And ang pinaka gusto ko is pag ako gumagawa ako ng mga eksena kahit MMK, basta pag kailangan ko umiyak, isang ate ko, ginagawa ko motivation. So ngayon na siya yung kasama ko sa set, ang bilis ko na lang mag-motivate kasi nga andyan siya and very supportive naman sa akin ng ate ko. So inaalala ko na lang lahat yung pagugulpi niya sa akin. I was battered, sister. Ano anong issue? Para lang mag-viral. Para mag-viral. Pero message sa akin, buti naman at sinuportahan ni Tony si Alex at Chompe-Chompe dahil nabalita akong ginugulpi pala siya lagi nung bakit. She was shut up. May mga naniniwala. Joke lang yun. Pero kasi ang ate ko, parang isa sa mga weakness sila ng family ko. So, ang bilis kong nakaka-jump sa eksena kasi siya yung pa-eksena ko. So, hindi masyadong mahirap. Last na lang, for the two sisters. This is your first MMFF film. So, what are you looking forward for the experience? Super excited. Actually, pag nung nag-usap kami ni Alex, hindi pa siya nagsisink in sa amin kasi lagi namin sinasabi, di ba nung bata tayo, pupunta lang tayo dati sa Santa Lucia, kapag December 25 na, naalala pa namin na lagi kami nanonood ng Shake, Rattle, and Roll. Kasi pag December 25, excited kaming manood kasi alam namin yung napamaskuhan namin, yun yung gagamitin namin pampanood ng sine. Tapos dati yung sa Glorieta, nag-artista na ako noon, bago pa lang, nakita namin yung mga tarp ng MMF. Parang iniisip ko, sarap siguro nung pag may pelikula ka tapos kasama ng kapatid mo. Inisip ko lang yun one time. Tapos parang 20 years after, parang naging reality siya na kasama kami sa MMF. Doon pa lang sa thought na yun na naging part kami ng pagpipilian ng 8 pelikula. Sobrang grateful na namin na makapasok kami sa MMF. So sana, bonus na talaga yung manood sila at supportahan nila yung pelikula. Pero syempre, that's also our dream na sana tangkilikin nila yung pelikula at sana ma-enjoy din nila. Kasi sobrang nag-enjoy kami during the film. Alex. Anong expectation? Yun yung tama yung sinabi ng ate nung sinabi ng ate na part tayo ng MMFF, parang hindi pa rin namin nararamdaman. Kasi parang ewan ko, ngayon ba nararamdaman mo pa rin? Hindi nga lagi nga namin sinasabi. Matapos na yung MMFF, di pa rin. Kasi nga parang sobrang unimaginable na mangyayari sa amin nung bata kami. Tapos ngayon parang after ilang years, syempre ang tagal na namin gusto magkatrabaho ng ate, pero in God's perfect time, finally nangyari siya. So parang hindi pa rin talaga nagsisink in sa amin. Pero we're so excited na to spend Christmas with sa ating mga kapamilya, na sana is samahan nila kami yung makasama nila ngayong Pasko. And of course, yung family namin, we're very excited to watch it with them also, to spend Christmas together. So, live ano sa loob ko, Thank you.
Thank you, Bernard. Next, Lovely. Hello, good afternoon. Can you discuss us first your role as Mary Ann and Mary Lee? Si Mary Jane. Siya Ako si Mary Ann. Pareho kaming Mary. Oo. Tapos yung si Mary Jane, laro-laro sila nung bata. Na nilalaro namin ni Alex din dati, yung kasal-kasalan. Pag kasal-kasalan, ako yung bride, siya yung bridesmaid. So parang ang naging start lang ng premise is, ang feeling ng ate niya, ang feeling ng ate na dahil panganay siya, siya dapat ang unang makasal. So parang yun ang naging premise ng pelikula. Pero sobrang protective siya, mapagmahal siya sa kapatid niya, gagawin niya lahat para sa kapatid niya. Siya yung tipo ng kapatid na sacrifice niya yung happiness niya, maging happy lang yung kapatid niya. Ako naman si Mary Ann is very dependent sa ate niya. Tapos, meron broken promise sa kanya yung kapatid niya na hindi naman maiiwasan. So, bitang po sa kapatid niya. So, yan lang. Tapos, magkikita kami, tapos may ano pa kami, we are fighting for one man's love. So, parang mas lalong magagalit, lalong may tension. Ganun naman ang magkapatid, di ba? Merong mga, may mga sama ng loob na hindi lumalabas, tapos yun, mako-confront. So, ang gusto naman namin dito, after the movie, ma-value nyo talaga yung sister nyo, kung meron man kayong kapatid, or kapamilya na hindi nyo pa nakakausap dahil may tampuhan kayo. Parang it's time this Christmas to settle and watch with them. Pinapanood ko yung Tapos yung pelikula ba ang sagot? Yun ang sagot. Kung meron kayo hindi nakakausap ng kapamilya, text nyo lang. Tara, sinima to. What? Sinima to talaga. Pero paglabas, magkabatina. Kahawag na kayo ng kamay. Na-discuss nyo kanina yung magandang dulot ng working with each other dito sa pelikula. Ano naman yung mga cons or mga challenges na experience mo working as a sibling? Well, syempre, parang ang ate, pag pupunta ako sa set dati, parang ano ka, di ba? Parang masaya ka. Ang ate, parang lahat ng kilos at galaw ko, parang nagmamatsyon. Kasi may masaya ka na, parang hindi maganda yung sinabi mo. May mga ganun pa siya, hindi ko gusto yung, pati pagtalikod ko, yung mga ganun, lahat na lang. Kaya tinext ko siya, pwede bang si Sevi ang masikasunin? Tsaka pag nasa ano kami, parang ano ba yun, pag nasa ano kami, nasa bahay, parang yung movie pa rin yung napag-uusapan namin, unlike dati, pag may ginagawa siya ibang project, may ginagawa akong project, yung pag nagka-catch up kami, hindi masyadong about work. So ngayon, napag-usapan namin about work. Tapos may mga times din na syempre, parang gusto na namin mag-iba pag daming challenges kasi itong pelikula natin. So parang, ano ba? Tapos hanggang sa, pag may challenges yung movie, may mga nangyayaring hindi mo na-expect, mag-aaway kami, yung nagiging personal yung away. So hanggang hindi pa kami nag-usap siya. Nagpaplastikan na. Wala lang itong kaya wall. So yun, pero ano naman, lagi naman namin nasa-settle. And yun, very thankful kami na after all the hardships, all the challenges, Maraming pinagdaanan ng story. Doon pa lang sa pag-develop ng kwento. Pag-develop ng script. Matagal mahabang proseso. Director, Hindi mo si RC yung director, no? Imagine that. Hanap ka tayo na hanap, ikaw lang pala kausap namin. Ikaw lang ang Siya kasi ang producer, siya ang overall producer ng film. So, siya yung nakakaalam ng lahat ng pinagdaanan ng pelikula kasi matutuloy siya, hindi ba siya matutuloy, itutuloy pa ba, ganito, ganyan. 3 years in the making, no? Avatar. Mas Yes. Tapos Totoo eh. si RC, it was, parang talaga everything fell into the place. Parang lahat nagtugma-tugma si God, lahat nag-coordinate lahat na ito mangyayari, ito magiging story, pati yung director namin, si RC. Parang lahat talaga. Yung challenges na pinagdaanan, lahat worth it. Kasi finally, sa Christmas, mapapanood na namin lahat yung pinaghirapan. And this is not a film na parang mag-iisip kayo na parang itong 1017 na parang parang mga award-winning, Berlin, Cannes,
Oh, ito talagang feel good. It's a happy feel. Papasok kayo, kumain kayo ng popcorn, kumain kayo ng chips, kumain kayo ng chocolate habang nanonood kayo. Kasi nakangiti lang kayo from start to finish. Very, Tatawa lang kayo. Very Tony Gonzaga film, The Rom-Com Queen. Hindi, very Alex din naman yung comedy namin. May Kuya Bayani, pa kami, may Melay, pa kami, may Moy, lahat comedian. So lahat ng scenes Kung namin. sasabihin very Alex, baka mag-YouTube na lang siya. Hindi, pero yung... Basta ikaw, Magaling ka Tony dito. Gonzaga, Magaling ka rom-com, dito. because she's a rom-com queen, so very rom-com, very good. Pero family. Pero ako, I'm proud to say, ito pa yung si RC din, backup niya ako, si Direct RC. This is a side of Alex na hindi nyo napapanood sa vlogs. Yes, totoo naman. Seriously. Ako nung napanood ko rito, sinabi ko pa nga kay Direct RC, sabi ko, parang pelikula siya ni Alex. I'm happy. Binigay namin kay Alex. At tinanong ko pa siya na sabi ko, okay lang ba yun? Okay lang pa yun? Okay na okay ako. Kaya inano na lang niya ako sa poster, ilikod ko na lang siya. Hindi ako isip naman Pero ano talaga, Hindi kasi ang ate is nag-moment siya talaga dito. Ang ate ko kasi is very generous. Yun yung problema sa kanya. Super generous niya. Ako yung masyado niya iniintindi. Tapos pag eksena na niya, ay nako, mga pala ako na pala ito eksena ko na. Very generous talaga siya. Mapagbigay sa lahat. So, ayun. Pero, syempre, pa rin to, brand pa rin to ng kapatid ko na rom-com. Because yun naman talaga siya. Doon siya nakilala. For me, she is the rom-com queen. So, and now finally she will be back with her, diba? Ano rin namang sinasabi mo? She will be back with herself. Basta na lang. Yes, last question na lang. Speaking of scenes, ano yung mga kapaabangan na mga scene ng mga manonood? Honestly, pag ensemble, pag nandiyan si Kuya Yani, si Moy, si Mela, yung all-star, pag all-star scene, we guarantee yung nakakatawa. Kasi kahit kami na nagsushooting kami, Tawa ng tawa. tawa na kami ng tawa, mamatay na kami kakatawa kay Kuya Bayani, Melay. kay Melay. Tapos sana panoorin nyo hanggang end. Kasi parang doon sa end talagang may big reveal na, ito dito na talaga yung parang nagdala ng pelikula. Saka yung closure nila ni Sam, kasi... May Dito nagkaroon ng closure sa pelikula. Na-close sa pelikula. Nakita ni Sam si Sebi, talaga palang tapos na. Hindi, pero sana hanggang ending ng pelikula, sana tapusin nyo. Kumain pa kayo kasi sobrang yung highlight. Napanood na yung trailer. Napanood na yung buong movie. Hindi, yung ending, super fun. Congratulations. Thank you. Do you have any questions on this side of the table? Okay, go ahead. Hi, for Tony, can you tell us more about Tin Can? Yung Tin Can, it's actually, nabigyan buhay ang Tin Can nung natapos na yung trailer ng Mary Marry Me. And then lumabas na yung logo ng 1017, tapos biglang boom. Parang mukha ko, mukha ni Alex, mukha ni Kuya Yani. Parang nag-isip lang sila kasi yung 1017 Parang hindi ganun nagme-mesh yung mukha ko sa 1017. Parang 1017 is Paul's brand. Parang sinabi nila Paul na it has to be a different brand because it's not necessarily because it doesn't stand up for like a 1017 vision and core. It's just that it's really different from the real ng 1017. If you see their talagang mga movies that they did before, nakita niyo naman ang awards nila paano. Diba? Parang, diba, hindi mo because biglang pagbukas ng pelikula, it's so glossy, it's so bright, it's so fun, it's a feel-good rom-com. Parang hindi pa siya ganun gumitikit sa 1017. That's why nagkaroon ng Tin Can. Because I also told RC and Paul that I have so many ideas because I've been doing rom-com for... This is her story kasi. Hindi ko story. Di ba Concept lang. concept? Pero hindi ko story in real life. Baka isipin nila nagkawit tayo sa isang lalaki. Hindi, this is your concept. Siya yung... Hindi, parang no, but the story itself, it's not anymore my whole story. It's a collaboration na. It just started with a concept na pinalagunan nila RC, nila, ng mga writers namin, and everybody Nagawa niya else. yung concept na yan nung dinadate ko si Mikey. Hindi ko alam kung bakit.
Tapos lagi niya tinitignan si Mikey. Ewan ko. Gumawa pa ng issue. Hindi, basta dun siya nanganak. Tin Can is under 1017, but Tin Can produces or will deliver feel-good, rom-com, family movies. Yung parang mga flower films ni Drew Barrymore. Parang gano'n. Thank you. And going to that, leading to that, yung question ko is, ever ba, nagkaroon kayo ng shared crush growing up? Kasi maliit lang naman yung age gap mo. Ni Alex, Magkaiba ba never! Magkaiba talaga kami ng type. Ano nga ba yung difference? Iba, ang type niya talaga, lalaking-lalaki, medyo Pinoy looking na talagang rugged. Mahilig siya sa lalaki ko. Ano kaya gusto? So yung akin, hindi lalaki yung gusto. Hindi, yung Hindi, sabihin. mahilig ang ate. Gusto ko, Maputi, pisoy. hindi. Gusto ko cute boy next door. Yung mukhang Gusto mo talaga pisoy. Tsaka gusto ko yung mukhang ipapakilala mo sa parents. Gusto niya yung parang, yung Ito kasi may mukhang pagka- mabait. Ako gusto ko yung... Gusto ko mukhang mabait. Ako gusto yung Ito. medyo bastos. Bastos, hindi lang. Siya gusto niya parang magkaiba Iba. talaga kami. Iba. Kahit kinumpare, never kaming nagkaroon ng one crush. Kung nung bata ako, ginagaya ko yung mga crush na si Devon Sawa, ganyan, Patrick Garcia. Tinawagan ko pa sa landline. Dati yun! Grade Ito mo school. na sabihin yung mga ganyan. Ito ang telephone number, tawagan na natin. Dati yun ang TV days pa. Di ba nauso yun? Di ba kasi crush ng bayan talaga siya? Nauso yun. And last, kasi about marriage to, what would be your advice to Alex about marriage? Sabi ko sa kanya, don't get married yet. Sino ba sinabi ko sa'yo? Mag-enjoy ka muna. Because getting into marriage is a lifelong commitment. Kilala ko siya. Minsan pag ayaw na niya. Pero sabi ko kasi ang marriage, hindi siya parang isang project na pagkatapos mong gawin ang pelikula. Okay, tapos na yung commitment ko sa project na yan. This is a commitment that you will have to fulfill for the rest of your life. Para pag pumasok ka, wala nang labasan. Parang ganun. Pag nag-swimming ka, hindi ka na pwedeng umahon. So I told her to enjoy her life now, enjoy it as much as you can. And then when you're finally at peace and when you finally realize na, sige, this is the time na. Kasi ang ingay pa niya eh. So kung gusto mo lumagay sa tahimik, hindi ka pwedeng maingay. So mag-ingay ka muna ngayon, sige maingay ka, tsaka ka lumagay sa tahimik. Kasi basta iba yung marriage, sabi ko sa kanya. Hindi siya parang honeymoon stage. It's real life. It's reality. It's adulting. Hindi pa siya adult na siya. Papunta na siya doon. Pag full-blown adult na. Wow, hindi pa adult. So, senior citizen na, hindi pa adult. Hindi, pero sabi ko sa kanya, enjoy her life first. And then, ang marriage, dadating yan. Oo. Totoo, laging sinasabi yun. Hindi naman kasi ang babae nagdidikta ng marriage eh. Lalaki yan nagpo-propose. So, sabi ko sa iyo, enjoy ko ngayon kasi hindi mo alam kung kailan magpo-propose. Pero pinaka-gusto ko sa marriage, pala ko yung pinasa. Hindi, pinaka-gusto ko, mas naging close kami ng ate. Parang akala ko kasi di ba parang bibak na siyang pamilya, so makakalimutan na niya kami. Pero sinabi ng daddy ko, and even my mom, sabi niya, mas magiging close kayo ng ate mo pagka pinasal na siya kasi masahanap-hanapin ka niya dahil hindi ka na niya kasama araw-araw. So yun niya, mas naging close kami. Kasi hindi na kami magkasama sa isang bahay. So, Hindi na kami nagkakainisan masyado. dati everyday magkaaway kami. Kasi lagi kami getting on each other's nerves. Ngayon, kapag nakikita kami, super saya namin. Tapos mga kayo magkaaway lang. Ay, dapat hanggang 5 minutes lang kami magkasama. Matagal na nga tayo. Magkaaway na kami. Thank you, Kate. Next, we have JC. Question to Direct RC. May input po ba si Direct Paul about the story or how to approach Tony? Well, as a producer, they really gave me a lot of freedom, as well as with Tony. In terms of story, since this is her concept, talagang hands-on siya from the very beginning, from storyline until ma-produce yung until hanggang sa shooting, we were revising. Ganun siya ka hands-on. Even kahit sa post-prod,
tinitingnan pa rin niya. And ganun sila ka. And si Derek Paul naman is there to guide, pero hindi siya nagsistep in talaga. He's just there to guide us and gives us the liberty to give all our creativity out there. Thank you. Question to Alex. Yes. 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 First, congrats dun sa last movie. How does it feel na you're sharing the spotlight with your sister now? Nasagot mo na ako sa end ko na muna itong IG live ko. Ang hindi na sa cellphone ko. Mamaya na kay John Hoy. Wala. Okay, kasi ang ate ko talaga, ever since before, ito na yung dream talaga namin na magka-movie, ganyan. And my sister, sinasabi ko, has always been generous sa sharing sa limelight, spotlight, her blessings. So, dito ko talaga nakita yung pagiging generous niya and yung pagmamahal niya talaga sa akin as a sister. Kasi, syempre, sa movie talaga and even sa career naman, talagang she's more brighter as a star and she really made a mark na sa movie. For me, yun nga, sinasabi ko, for me, she's really the rom-com queen kasi lahat ng pelikula niya talaga rom-com and lahat naman talaga tinatangkilik. So, parang hindi siya nag-feeling na, oh, ako to, pelikula ko to. Parang she's very collaborative with Direk, with me. Binibigyan niya kami lahat ng chance na mag-shine or binibigyan niya kami lahat ng chance na dumiskarte on our own. Hindi siya yung... Kasi parang for me doon sa set natin, siya yung pinaka may credential sa movie, di ba? Kasi this is Direk Arcee's first, although this is not his first movie naman as a director. Pero with my sister, tapos yung genre pa niya, rom-com, parang siya talaga yung may karapatan na mag-feeling doon or magdikta ng gagawin. Pero she was never like that. Parang she's very sharing, generous, very collaborative, cooperation, cooperative. And when she says it kasi, kapag nagko-comment si Till sa script, pupunta ako sa set, she says it in a way na hindi niya pinaparamdam sa'yo na, okay, ako si Tony. No. Mararamdaman mo that she says it because she wants to make the movie great. Actually, hindi lang siya eh, kahit si Alex, si Sam, everybody there, pag nagbibigay sila ng comments, alam mo na, okay, para to sa ikagaganda ng film. Hindi lang to para sa ikaka-shine ko or nila ng as an artist. Which is very, para sa akin, madalang yun. In this industry, madalang yung ganon. Kaya sobrang, for a first-time director, very lucky to have a generous cast na ganon sila, ka-genuine on sharing their talent. Okay, for actually both of you, paano nyo pinaghandaan yung scene na yung nag-fight kayo over sa yung confrontation na? Madali yung away scene sa akin. Super, di ba? Nag-automate ba kami? Hindi. Bilis. Sa reconciliation pa nga matagal. Oh, 2 takes na isang diretso. Nasa taas lang yung emotion. Lalo to, nilabas niya lahat ng galit. Kasi bawal siya sumagot sa Nagpray kalumasan. kasi okay, Lord, bigyan mo lang ako ng chance para mailabas. Kasi bawal siya. Sabi ko, okay, let's do it na. Bawal siya lumaban sa atin niya, yun ang tinuro sa kanya ng galit. Pero wala mo ako sasaktan ako. Sabi ko, ate, for the scene, wala na tayo naluhan dito. Treat me as Miss Maricel Soriano. Wow! Hindi ako generous ako sa pananakit sa'yo. Wow! So yeah, sabi ko, hindi kami dito, fake, pero nahihinig siya sa akin. Hindi kasi minsan totoo yung mga. Diba? So, masyado din totoo, super totoo pag napanood niya yung pelikula. Si RC nga, diba? After nihirapan niya ako. Nung take nga, diba, na parang nakatubad ko. Actually, si Sam, kasi sabi ni Sam, Si Sam din, ako parang yung mga ginanti niya ako kay Sam ata, sinaktan niya si Sam na sobra. kasi sabi ni Sam, okay, I won't let you hurt your sister, so I'll just, sabi ko, okay. So, nung eksena, pinagsasak ko rin si Sam. Nasaktan siya. Tapos nakita ko, pinabayaan na lang niya kami ng ate. Magano na lang siya. At sila Kuya Yani din. Oo, nakatikim din sa akin ng sampal. Hindi kasi maganda, pero maganda yung scene. Pero For kailangan naman. for me yung scene na yun, napaka-strong. Napaka-strong niya kasi parang doon siya biglang tumaas. Yung pelikula kasi fun. Pero nung nangyari yung scene na yun, parang doon siya naging super Parang real. first na may nabugbog sa'yo. Oo. Nang gano'n.
Tapos, ako pa, sana man lang nagbugbog sa'yo. Yung mga ano mo talaga, ano pero ako pa, okay. Kasi it's part, kasi talaga na rin ako bilog ko. Thank you. Okay, Axel, kita. Hello, Tony, and kamusta yung working experience sa shop after so many years? Dito kami nag-look test sa office na to. So yun yung first ever namin to be behind the camera again for 9 years. 9 years was our last project together. Yung first project pala namin together, so 15 years, 17 years ago. 2006 yung first movie namin na rom-com eh. So akala ko magkakailangan kami nung look test. Hindi. Sobrang hindi. Di ba? Ikaw, nainom na kami. Hindi, no? Pero ano kayo, cut taste, tapos nag-usap ka. What? Hindi, wala ka na. Huwag kayo maniniwag. Ito si Alex, pag 50% ang sinasabi dito, walang sense. Yung 50 lang ang kukunin yung may sense. Hindi, yung sa amin dito kami nag-look test, wala akong ilangan agad. Yun yung sinasabi ko eh. Siguro dahil nag-mature na kami ni Sam as individuals. So, nung pumunta kami sa set, alam niyo, sobrang naging professional actors. Feeling namin, wow, we're such actors. Kasi before niya, alam mo, actor ba tayo? Magpapakit pa tayo sa isa't isa dito? O ano bang gagawin natin sa buhay natin? Siyempre, bata pa kami, no? Pero ngayon, talaga makikita mo yung professionalism. He's so professional. He's learned so much from his craft. Mas alam na niya yung ginagawa niya. He asks questions. He's very collaborative. So, naging mas naging fluid. Mas mabilis namin nakuha yung rhythm. Mas naging seamless lahat ng scenes na ginawa namin. Kasi, mature na kaming dalawa. Sana makita niyo yun sa film na nag-mature na kami as a team. Hey Alex naman, meron ka naman ba na discover kay Tony as a working, for this movie? Wala naman ako. Kasi kung paano siya sa bagay, ganun din siya. Ano lang siya, very mahiyain. Parang yung nakita ko na parang minsan gusto ko na rin siyang itulak. Parang mahiyain na, concept naman niya to, pelikula niya, tapos pag may naisip siyang idea, sabihin mo kaya, ba't kaya ako magsasabi? Ikaw na lang kaya magsabi. Lagi siyang yung parang mahiyain siya, ayaw niya sa PA, yung parang, ayaw mo sa kanya, ba't ka ba mahiyain? Ayaw mo express. Kasi for me, ang captain namin dito si RC. Siya yung director namin eh. So, I trust his vision, I trust I trust his mind, I trust his skills, and I trust how he will present the film on itself. Kung paano niya bubuuin. Kasi ang director, diba, meron na yung vision sa utak niya, meron na yung board sa utak niya na, okay, ito ang gagawin ko, ito ang takbo. So, I trust it. We just completely trusted each and every one, and we put our full trust on our director na he knows what he's doing. So, ayun. Parang ganun na lang ginawa namin. Pero So, may sa one- complete trust talaga. May one time parang sabi mo ayaw mo ng ulam, pati yung catering pinapakausap mo sa akin. Ayun, yung mga... Hindi maganda yung Huwag ulam mo nang ng isulat. adobo. Yan yung mga Yung adobo. 50% na kailangan na Ayun, ako'y nahirapan. Nagsabi, ang adobo may toyo yan. Last question, kamusta yung working experience mo, Alex, with Samuel? Sam naman, kasi si Sam, kabiruan ko na talaga siya noon. Lagi ko siyang inaasar with my sister. So, mas masaya na inaasar ko siya ngayon na magkaharap sila. Sila parang hindi nagbago yung relationship. Pag pinapanood ko, hindi. Kasi dati lagi mong inaasar yun. Sabi ko, No, hindi ko inaasaran pa rin na-realize sa'yo. ko, ate, nung time na nagkakasamping kayo, ngayon lang, kasi, bilang mo, as ko. Nung time na, mga You Are the One, ewan mo, what happened? Nung time na love team kayo, hindi kami close ni Sam. Di ba? Hindi kami masyadong close kasi... Nung first movie namin. Na-realize, Kasi English siya eh, hindi mo siya makausap. Hindi ko siya pinakausap. Yan ang kausap. Pag dadating siya, gano'n ako, ay. So, parang after na, nung nakita ko na okay na si Sam, okay na ate ko, okay na ang lahat, everything na, parang nagkasama kami nun one time sa ASAP London, tapos doon ko na lang siya tinuloy-tuloy ng pang-aasar. Tapos, okay naman siya. Pero dinala ko na ako, di ba?
So yun, okay naman, kaya mas masaya kasi parang tingin ko si Sam, alam mo yung masarap ibuli na ano. Pero pag mamay suntukin ako, yung tatakbo na lang ako sa ate ko. Masarap ako, hehehe, kami din namin like, Tapos pag parang, Si Sam ang lagi nilang inaasar sa pelikula to. tapos pag Kasi parang pag nakita ko kawawa. mapipikon na ko, ate parang napipikon si Sam, napipikon ba? Hindi, okay. Nagpunta ako sa ate. Hindi, sinasabi ako tigilan niyo na si Sam, kay Nivela yan. Kalimutan kayo, naririnig ko ginagawa niyo. Sa dressing room. O ano talagang inaano nila si Sam, yung, alam mo yung awkward na bakit ako tinatanong ng dalawang babae to about this. Yung sobrang personal na parang pa psychologist na yung tanong. Ano bang inaano niyo dyan sa ano? Kaysa, tigilan niyo na siya. Siyempre, hindi siya makaano dahil dalawang babae nangungulit sa kanya. Okay na yun. Lagi na. So, masarap kasama sa set si Sam. Masarap. Thank you. Next, we have Lula Pinan. Hi, good afternoon. Congratulations sa movie. How will you handle the situation if ever nangyari sa tunay na buhay ko? Sinong magbibigay kanino? Honestly, hindi ko masasabi sa ngayon. Kasi I can always say na magbibigay ako. Pero kasi hindi mo naman pa nararamdaman in real life, paano kung gaano kabigat yung pagmamahal mo dun sa lalaki o dun sa taong yun, paano kung siya yung the one for you. Diba? Parang, paano kung siya yung talaga nila-aligan sa'yo. Ang hirap sabihin, kasi I can easily say na ako magbibigay ako sige para maging masaya yung kapatid ko. Pero hindi mo rin talaga masasabi once the situation is really happening in front of you. Mahirap magsalita na, ganyan, pero feeling ko masasagot lang namin yan kapag talagang nangyari na siya in real life. Ako kasi hinihingi ko sa kanya si Sebi, hindi niya magbigay. So, parang may something wrong. Diba? Kasi kapatid naman niya ako. Akin na si Sebi, akin na. Ako na nung nanay, ayaw na. Wala na namang kwenta yung sinabi ko. Yun nga, hindi ko rin masabi, pero parang knowing my sister, parang hindi rin niya ibibigay. Ikaw, si Direk Arce, pag nangyari sa'yo yun, family and then your love. Ako kasi at the end of the day, it's family. Oh. Parang, ang naniniwala ko siya that people come and go, but your family is always there. No matter gaano kasakit yung nagawa nila sa'yo, at the end of the day, babalik ka sa pamilya mo. And, yun yung, for me, yun. Thank you. Mami G, you have a question. Hi, congratulations. Since this is your first movie together, di ba? Meron ba kayong mga parang bagong discoveries about each other bilang sisters and co-worker? Discovery. Hindi nagtututbrush ang ate sa set. Baduy ng discover. Tututbrush pati ako nag-mouthwash. Wala. Dahil lang di mo nakikita, hindi na nagtututbrush. Kailangan ko Ano, toothbrush mag-toothbrush. ang mouthwash? Sige nga, Kapag magtututbrush ka sa ako harap mo. nagpa-mouthwash. Hindi. Ako judgmental siya. Siya na may floss. O, hindi ka talaga nagpa-floss. Hindi talaga. Kasi. Ako ang nagpa-floss. Pag-ihi ka kasi, ba't ka mag-close sa set? It's part of ano eh. Pag sa CR ka mag-close. Ano? Portalet, nalito ka ba? Portalet ka. Ano ba? Wala kami masyadong new discovery sa isa't isa kasi parang siguro masyado namin kilala. 30 years kami tumira sa isang bahay. Siguro masyado namin kilala ang isa't isa tapos kahit pa paano nagkakasama naman kami sa kunwari, ASAP or The Boys, dati isa kami ng dressing room. Siguro doon na lang sa eksena, ano siya, mahirap siyang minsan sa drama talaga. Hirap siya. Inang? Totoo. Inang Olive Lamasa kayo po ba? Tinawagan ko si Inang, tsaka si Direk Cathy. Sabi ko, paano ba to? Wow! Ako Ikaw pa talaga, tumawa. hindi ka SARS. Hindi, di parang medyo hirap siya. Siguro kasi masyado marami siyang iniisip, aligagam. Or masyado siyang, ano ba Hindi to? ako hiyaking tao talaga. Hindi, feeling ko masyado kang, sa feelings mo. Masyado kang, Ewan ko ba kasi Direk Arce makakasagot. hindi, nakita ko, hindi ka kasi over. Pero mas magaling nga si Alex umiyak. Hindi ka expressive. Yung pala na-discover ko. Mas dramatic actress si Alex. Salamat. Si Direk Arce, okay, hindi na ako magsasalita. Ako pag- Siya na lang ang magsalita. Ano Yung na-discover? higahan,
pag-iyakan kay Alex. Pero kapag yung mata-mata acting, kay Tony. Kumbaga hindi niya kailangan i-express ng malaki. Sa mata pa lang makikita mo na. Kaya for me, this is a very different Tony Gonzaga movie. Sa mga napanood ko na rom-com niya, na aligaga, energetic, ito different talaga. So sabi ko, mata-mata acting, lumalaban kay Ate Ga. Ganun siya. Kahit wala namang naririnig. Hindi ba ka sabi mo, mata-mata acting lang yun. Tapos ako yung nag-motivate sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, Catherine, hindi ako maiyak. Sabi ko, halika nga dito, mag-uusap tayo. O sige. So, umalis kami sa set. Kasi nga, parang pag nandun sa set, di siya naiiyak. Siguro naiiyak siya. Ewan ko sa kanya. Hindi rin naiiyak. Kasi 20 years na iyak talaga. Hindi, parang kasi hindi siya expressive sa sarili niya. Yung parang yung mga emotions niya. Siguro dahil nga, yung wala kang... Hindi ka naman kasi sociable na tao talaga. Hindi ako iiyakin ng tao. Hindi ko. Kaya enjoy na enjoy ako mag-rom-com. She's very reserved as a person. Hindi siya yung magsasabi Hindi ako ka ng iiyakin eh. secret sa isang tao. Ako kasi pag masama yung loob ko, kahit mag-fishball, may iyakan ko talaga. Which is nangyari dati. So, ang ate, ano siya, parang, nung sabi ko, halika mag-usap tayo. Okay. Sabi ko, ate, umiyak na. Baka sabi ko ba, ate, Paano sabi niya? Ate!